welcome back to my YouTube channel! Baduy. Ayan, so for today's video kasi guys ay maghuhula-hulaan kami kung ano ang title o pangalan ng pagkain. Actually guys, ngayon sana kasi is magkakaroon ako ng mukbang street food. Kaso ay umulan dahil hindi na kasama ang panahon ngayon. Dito na lang kami sa bahay at niyaya ko na lang ang aking mga kasamahan dito sa bahay. Before we start guys, ayan, shoutout po muna kay Ate Adriana Shoril. Ayan, shoutout po sa iyo, Ate Kambal. And shoutout din po kay Jaymar Lipnica. Ayan, taga Canada po yan. Single po yan si Jaymar. So, shoutout po sa iyo, Jaymar. JMPN. Alright, so yan guys, so yan guys, pinapakilala ko po sa inyo ang aking kasamahan na si walang iba kundi ang aking sisterette na si Camille at saka ang aking pinsan na si Ryan J. Oh, ba't kayo nandiyan? So, anong mechanics natin ngayon? Ito. Oh, sige. Halimbawa, ay nahula. Pag hindi ko nahulaan, edi may bibilan tayo ng 5 seconds lang. Okay. Tapos, pag hindi ko nahulaan, ikaw naman ako yung susubsub. Hindi sa ano tawag din. Sabay. Tapos, kapag hindi mo rin nahulaan, magbibilan ulit ng 5 seconds. And then, pag isusubsub ka na namin. Pero pag nahulaan mo naman, hindi ka namin susubsub. Next! Ganun yun. O, sige. Vice versa. Basta, pag nahulaan mo, ay, kailangan ako din. Hindi 5 seconds, kailangan natin ito yun. Alright, okay, game! So, okay, game na. Games! Sino mo? Sino mo una? Hindi ah. Kayo muna. Ikaw muna! Sige. Picture number 1. One. Ano yan? Palaga. 4. Yang, One. Two. sisiw yan ay! Wala ka buhin! Camila. Ano? One. Two. Three. Wala. Patas ano? Ano yun? Ang tawag dito sa Maynila ay one-day-old chick. Yung pagkapisa ng sisiyo, ipipritohin na agad. Ako na naman. 2, 3, go. One. Ay, wala na. Nasagot lang niya. May 1 point siya. Ako na. Sige. One. Two. Ano yan? Three. Kinilaw! 5. Sinigang. 2, 3, 4, 5. Ay, naku. Madaya. Ay, naku. Yung muna ang tinay ngayon. Ano ba yan? Nakasagot ako ha. Ay, nakasagot sa isa. Hindi ko nahulaan. Ayun. Ano yan? Ano yan? Ay, basta Kilawin. O, tama ba na ako kinilaw? Kinilaw na ano. Oo. Here you go. Ano nga tawag dyan? 5, 4, 3, 2, 1. Ay, Ang tawag doon! Wala! Yan! Inihaw na dugo! Mali! 5! 2, 3, atay! Ano yan? Ano yan? Betama. Ay, beta! Hindi ko alam ang tawag dyan eh. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4,
Cupcake. Na may itlog. Ano? Sabi mo? Cupcake na may itlog. Cupcake na may itlog. Siopaw. 1, 2, 3, 4, Ang hirap 5. naman. Ang hirap naman. Nagsubsub ka. Empanada. Putulada. 1, 2, 3, 4. Doon ay puto paw. Sabi ko yung putulada. Empanada mo. Hindi may pagkakatawa nga pala yun. Puto paw. Tama. Ha? Next. Next. Ito, madali. Umingay. 1, 2, 3, go. Adidas. Yun. Ay, ako nauna kanina eh. Ay, nasunod. Oh, ikaw nang sunod. Okay. 1, 2, 3, go. 5. Ulo ng manok. 4. 3. Ulo ng pato. Ulo ng duck. Ulo ng duck. 2, 3, 4. Ba, itong ano yan? Mani mo ng pakuntangan kanina eh. Ano yan? Oh. Barbecue. 1, 2, 3, 4, 5. Patay mo. Ang tawag daw dyan. Ang tawag doon sa barbecue ay helmet. Ay, oh. Helmet. Ganun? Helmet nga yan? Head nga eh. Okay, ito. Diyan na naman. Gitna. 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 1, 2, 3, go. 1. 1, 2, Manil. 3, Bualo. 4, 5. Ay, naku, ano pa dyan? Bualo ang tawag sa amin yan ah. Tingnan. Kaya. 2, 3, 4. Iyo mo din. Ikaw muna. Ikaw muna. Sinayin mo natin. Oh, 1, 2, 3. Mais! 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 Wait a minute. Mais! Mais! Wait lang, nalaglag mo na yung camera. Tawag ka lang, ako huli-huli naghula. Ikaw una-una. Ulo laway mo siya. Tumulog baga. Yan ah. Wala ha? Ano ko na? Polvo yan! Ano nangyari ka sa ano? Zoom na. Yung camera. Abo yun. Zoom na yung camera. Isa. Mali. Ah, bakit? Sabi mo yung mais ka ng mais. Ang tawag ko dito ay binatog. Ano? Tagalog gani! Ano? Saan yung Dapat bola? counted na yun. Saan yung bulao na yun? Bula! Tagalog gani! Ano ba? Kabualaw ng bumualaw ka! Pag tanungin ka sa Manila, ano sabihin mo? Bualaw? Bualaw! Bula ang Ferrera! At yan po nagtatapos ang aming video for today's Medyo. Inulit ka. For today's video. Aray ko! Sakit ang ulo ko sa inyo. So thank you so much guys for watching my video and don't forget to subscribe, like, and follow! Bye! Saan tayo? Yun!